Magandang umaga sa lahat ng kasali sa virtual press conference ng Philippine Statistics Authority para sa March 2021 inflation. Ako po si KM Mangilog, ang inyong host para sa press briefing na ito. Bago natin simulan ang inflation report, gusto naming ipahayag na ito ay naka-livestream sa PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter gamit ang hashtag PHCPI. Aking ikinagagalak na ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat hinggil sa paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas noong nakalipas na Marso ngayong taon. Atin pong pakinggan ang report ni Yustek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Marso 2021. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 4.5% nitong Marso 2021. Noong Pebrero 2021, ang inflation ay naitala sa antas na 4.7% at 2.5% naman noong Marso 2020. Ang average inflation para sa taong 2021 ay nasa antas na 4.5%. Ang pangunahing dahilan ng pagbaba ng antas ng inflation nitong Marso 2021 ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 91.6% share sa pagbaba ng presyo. Ito ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Gulay, partikular ang bawang na may inflation na 8.3% mula sa 16.7% inflation noong Pebrero 2021. Prutas gaya ng mansanas na may inflation na 3.9% mula sa 7.4% inflation noong Pebrero 2021 at isda gaya ng dilis at tulingan na may 4.9% inflation mula sa 5.1% inflation noong Pebrero 2021. Pagdating naman sa contribution sa overall inflation nitong Marso 2021, ang pangunahing nag-ambag ay ang food and non-alcoholic beverages na siya ring pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation sa buwan na ito. Ang food and non-alcoholic beverages ay may inflation na 5.8% at 50.9% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Karne gaya ng baboy na may 20.9% inflation. Isda tulad ng galunggong na may 4.9% inflation at gulay, partikular ang kalabasa na may 8.3% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang transport na may 13.8% inflation at 25.5% share sa pangkalatang inflation. Ang mga malalaki ang kontribusyon sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Pamasahe sa tricycle na may 47.5% inflation. Petroleum and fuels na may 11.9% inflation. At pamasahe sa jeep na may 6.3% inflation. Ang restaurant and miscellaneous goods and services ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Marso 2021. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 3.1% inflation at may 8.9% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurant and miscellaneous goods and services nitong Marso 2021 ay ang mga sumusunod. Meals na may 3.3% inflation. Articles for personal hygiene kagaya ng alcohol na may 2.9% inflation. At barbershop services na may 10.4% inflation. Sa mga commodity groups, ang nagtala ng mas mabagal na antas ng pagtaas ng presyo nitong Marso 2021 ay ang mga sumusunod.
food and non-alcoholic beverages na may 5.8% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 12.1% inflation, furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house na may 1.9% inflation, communication, 0.2% inflation, at restaurant and miscellaneous goods and services na may 3.1% inflation. Samantala, mas mabilis na pagtaas naman ang naitala sa presyo ng transport na may 13.8% inflation. Nanatili sa kanya-kanyang antas ng inflation noong Pebrero 2021 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 1.6% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.9% inflation, health, 2.9% inflation, at education na may 1.1% inflation. Bumagal naman ang pagbaba ng presyo ng recreation and culture na may negative 0.6% inflation nitong Marso 2021 mula sa negative 0.7% inflation noong Pebrero 2021. Sa National Capital Region, ang inflation nitong Marso 2021 ay bumagal din sa antas na 3.7% mula sa 4.1% inflation noong Pebrero 2021. Noong Marso na nakarang taon, ang inflation sa National Capital Region ay naitala sa 1.7%. Sa mga commodity groups sa National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 5.7% inflation at share na 54% sa pagbaba ng inflation. Pumangalawa naman ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na nagtala ng 0.3% inflation nitong Marso 2021 at share na 35.1%. Sumunod ang furnishing, household equipment, and routine maintenance of the house na may inflation na 0.9% at share na 9.3%. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng pagbagal ng pagtaas ng presyo ang mga sumusunod. Bigas na may 2.7% inflation, isda tulad ng dilis na may 1.7% inflation, oils and fats 2.2% inflation, prutas tulad ng ubas na may 1.0% inflation, gulay tulad ng bawang na may 1.4% inflation, food products not elsewhere classified, particular ang kalamansi na may 0.8% inflation. Samantala, mas mabilis na pagtaas ng presyo ang naitala sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Other cereals, flour, syrup preparation, bread, pasta, and other bakery products na may 1.5% inflation, karne tulad ng baboy na may 21.9% inflation, gatas, keso at itlog na may 1.0% inflation, at sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.3% inflation. Samantala, ang mais ay nagtala ng pagbaba ng presyo sa bilis na negative 2.8% nitong Marso 2021 mula sa 7.1% inflation noong Pebrero 2021. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Marso 2021 ay bahagyang bumagal sa antas na 4.7%. Noong Pebrero 2021, ang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay naitala sa 4.8% at ito ay 2.7% naman noong Marso 2020. Ang pangunahing pinanggalingan ng mas mabagal na antas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Marso 2021 ay ang food and non-alcoholic beverages na may 5.9% inflation at may share na 98.1% sa pagbaba ng presyo nitong Marso 2021.
Ang mga pangkat ng pagkain sa lugar sa labas ng National Capital Region na nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas ay ang mga sumusunod. Karne tulad ng baka na may 20.6% inflation, prutas gaya ng mansanas na may 4.6% inflation, at gulay, partikular ang bawang na may 9.8% inflation. Samantala, mas mabilis na pagtaas ng presyo ang naobserbahan sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Bigas na may 0.6% inflation, mais 2.7% inflation, oils and fats na may 4.3% inflation, at sugar, jam, honey, chocolate, and confectionery na may 0.3% inflation. Nanatili naman sa kanya-kanyang antas ng inflation na naitala noong Pebrero 2021 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Other cereals, flour, syrup preparation, bread, pasta, and other bakery products na may 2.0% inflation. Isda gaya ng galunggong na may 5.6% inflation. Gatas, keso at itlog na may 1.9% inflation. At food products not elsewhere classified, partikular ang kalamansi na may 4.5% inflation. Ang Region 5 o Bicol Region ang siyang may pinakamataas na inflation sa mga riyon na nasa labas ng National Capital Region nitong Marso 2021. Ito ay may 8.0% inflation mula sa 7.5% inflation noong Pebrero 2021. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region ay naitala pa rin sa Region 7 o Central Visayas na may 1.5% inflation nitong Marso 2021 mula sa 1.0% inflation noong Pebrero 2021. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Pebrero 2021, 6 na riyon ang nagtala ng mas mababang inflation nitong Marso 2021. Ito ang mga riyon na may kulay green na makikita sa screen. 9 na riyon naman ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Marso 2021. Ito ay ang mga riyon na may kulay orange na makikita sa screen. Samantala, ang BARM naman ang nag-iisang riyon na nanatili sa kanyang antas ng inflation noong Pebrero 2021. Sa bottom 30% income households, ang inflation nitong Marso 2021 ay naitala sa 5.5%. Ito ay kapareho ng antas na naitala noong Pebrero 2021, habang 2.4% naman ang naitalang inflation noong Marso 2020. Ang pagkakaibang paggalaw sa presyo ng mga commodity groups nitong Marso 2021 ay nagresulta ng magkaparehong antas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Marso 2021 at noong Pebrero 2021. Ang average inflation para sa bottom 30% income households para sa taong 2021 ay nasa antas na 5.3%. Sa mga commodity groups para sa bottom 30% income household, ang nagtala ng mas mabilis na antas ng pagtaas ng presyo nitong Marso 2021 ay ang mga sumusunod. Transport na may 20.4% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 2.0% inflation. Restaurant and miscellaneous goods and services na may 4.4% inflation. At clothing and footwear na may 2.5% inflation. Samantala, nagpakita ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas ang mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 5.3% inflation. Alcoholic beverages and tobacco na may 13.2% inflation.
at health na may 2.7% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Pebrero 2021 ang furnishing, household equipment at routine maintenance of the house na may 1.7% inflation, communication na may 0.5% inflation, at ang education na may 1.5% inflation. Bukod sa mga ito, ang recreation at culture ay nagtala ng pagbagsak ng presyo nitong Marso 2021 sa antas na negative 0.3% inflation mula sa 0% annual growth noong Pebrero 2021. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at para sa bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari rin itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Marso 2021. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa online press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga. Maraming salamat Undersecretary Mapa para sa ulat ng March 2021 inflation. Bago natin simulan ang question and answer segment, we are pleased to welcome the press and media partners na kasama sa press briefing na ito sa pamamagitan ng video conferencing. Aming ipapadala through email ang inyong mga press kits. Para sa mga nais magtanong, pakigamit po ang raise hand feature o magpadala ng katanungan via chat box. Kapag kayo ay natawag upang magtanong, pakisabi ang inyong pangalan at organisasyong kinabibilangan. Ngayon po ay handa na tayo sa question and answer segment. Mayroon po tayong unang katanungan mula kay Ms. Eileen Mencias. Ano ang magiging epekto ng pagtatapos ng effectivity ng price cap sa baboy at manok sa inflation ngayong buwan at sa susunod na mga panahon? Susunod na katanungan. Kailan inaasahan ang pagdagsa ng imported pork na darating sa bansa na mas mababang taripa at inaasahan bang makakaapekto ito sa presyo gayong sinasabi ng mga pork producers na palalakihin ang lang nito ang tubo ng importers? Yusek Dennis. Okay, thank you for the question. Sa ngayon, ang nakita namin sa price ng pork dito sa National Capital Region at sa areas outside the National Capital Region itong March. For pure meat, no? Fresh pork, for example, 1 kilo. Sa National Capital Region itong Marso, ito ay nasa average of 329 pesos per kilo mula sa average of 323 pesos per kilo noong February, o nagkaroon ng month-on-month growth rate of about 1.8%. Of course, dun sa year-on-year, kung ikumpara naman natin sa March 2020, ito ay nasa 207 pesos per kilo lamang, at ang year-on-year growth naman ay nasa about 59%. For areas outside the National Capital Region, ang presyo, average price ng pork, pure meat ay nasa 312 pesos nitong March 2021 mula sa 317 average noong Pebrero 2021. Bumaba siya ng konti ng mga 1.6%, pero kung ikumpara natin noong Marso 2020, ito ay nasa 208 pesos lamang ang average price per kilo, or may increase siya na 50%. So ito yung situation noong March sa areas outside the National Capital Region and dito sa National Capital Region. Now, yung lifting ng price ceiling, of course, magkakaroon niya ng impact sa presyo, at ito ay makikita natin sa April report. In fact, ngayon, itong mga araw ay nag-iikot uli yung aming mga data collectors para mag-collect ng prices para dito sa mga pagkain, kasama na yung karne at iba pang mga commodity items. So makikita natin ito when we report the April round.
Regarding naman dun sa pagdating ng supply, imported pork products, actually wala kaming idea kung kailan darating. Siguro ito ay tanong na dapat para sa Department of Agriculture. Maraming salamat. Maraming salamat, Yusek Dennis. Mayroon pong follow-up question also from Ms. Eileen Mencias. Ano ang naging epekto ng lockdown ngayon sa pagdating ng mga pagkain sa mga syudad tulad ng NCR? May napansin ba ang PSA na supply bottlenecks at gaano katagal ito bago maramdaman sa presyo ng mga bilihin? Ang aking nakikita sa datos natin sa Marso 2021, for example, sabi ko kanina, ang inflation rate ay nanggaling pa rin sa karne. Bumaba ang inflation ng prutas, as I mentioned, and vegetable and fish, ano. So ito yung mga nag-contribute sa pagbaba ng inflation. Ang lockdown hindi pa natin nakita dito sa March, pero makikita natin ang epekto nito when we report the April round of inflation. Thank you. Maraming salamat, Yusek Dennis. Ang susunod na katanungan ay mula kay Mr. Ben De Vera of Inquirer. Sir Ben? Sir, good morning po. Good morning. Ano lang sir, to verify sir yung 20-something percent po, 20.9% po na inflation sa meat nung March, kasama na sir dun yung, yung presyo na yon tumaas pa ng 50% kahit sir meron ng price ceiling for pork and chicken yata. Tama po ba sir? Okay. Ang sabi ko nga kanina, ang malaking nag-contribute talaga dito sa presyo, sa inflation doon sa karne, ano, ay of course yung price ng pork na tumaas year on year na nasa 59% para sa pure meat dito sa National Capital Region. That is also about 50% for areas outside the National Capital Region, at yung kanyang average price ay nasa 329 pesos. Ito yung nakikita namin, no, ng ating mga data collectors when they visit the different outlets. For pork naman, meat with bones, ito ay tumaas ng mga 50% din. Mula for example, nung March na around 201 pesos per kilo average dito sa National Capital Region, naging 302 pesos per kilo naman itong March. At for areas outside the NCR, March last year ito ay 181 pesos per kilo average, at ngayon naman ito ay average of about 278 pesos per kilo. May increase na about 53%. Pero nakita namin na in addition to the prices of pork, tumaas din yung price ng beef. So for example, for the National Capital Region, year on year, ay nagkaroon tayo ng 20% inflation for beef, and for areas outside the National Capital Region, nagkaroon tayo ng 14% inflation for beef. Also, chicken contributed, no? Although lower, for the National Capital Region, the year-on-year growth in the prices of chicken ay nasa 12%, at for areas outside the National Capital Region, ito ay nasa 13%. So itong tatlong products, the pork na siya talagang mataas yung kanyang presyo, pero nag-contribute din yung pagtaas ng presyo ng beef at chicken. Sir, Thank you. quickly to follow up po sir. Yun pong sa beef and chicken, ano daw po yung reasons why the prices were higher in March? Thank you. Well, I suppose ang wala namang binigay na rason, pero ang reading ng aming mga field officers ay nagkaroon ng pagsabay doon sa mahal na presyo ng mga pork. Okay sir, noted po. Thank you very much. Thank you very much, Sir Ben De Vera and Yusek Dennis. Ang susunod na katanungan ay mula kay Andrea Calonzo of Bloomberg. He's inquiring about the inflation rate for meat for the entire Philippines for March and February for comparison. Okay. For
meat inflation, ang February ay nasa 20.7%, at itong March naman ay nasa 20.9%. Thank you very much, Yusek Dennis. Meron po tayong related question from Sir Ralph Rivas of Rappler. Can you elaborate why meat prices are still high? Well, I suppose because of the low supply, no? Kaya tumaas yung presyo nitong pork in particular. Thank you, Yusek Dennis. Next question, also from Sir Ralph Rivas. Can the slowdown be attributed to vegetable prices stabilizing or no substantial weather disturbances? Well, kanina nga nasabi natin sa report na yung sources ng pagbaba ng inflation doon sa food basket, no, ay yung vegetables, fruits, saka fish in a way. So we can say that because of good weather, after the storm that we experienced nung last quarter, ito ay nag-contribute dito sa paggalaw pababa ng presyo ng mga vegetables, including fruits and fish. Thank you, Yusek Dennis. Our next question is from Ms. Olivia Tirona. Would you say we are in the state of stagflation? Right now, my report is that the inflation rate is lower compared to February of 2021. The average is about 4.5% for the first quarter. The inflation rate of the poor is about 5.5%. Although kung titingnan natin, at least on the inflation rate side, kasi ito yung ating report, itong inflation rate natin sa first quarter average, for example, both for the headline inflation at doon sa inflation of the bottom 30% income households, ito ay mas mataas na compared doon sa nakita natin ng 2018. So if you look at our historical data, mas mataas na itong 3 buwan relative to the inflation rate experienced in 2018. Thank you. Maraming salamat, Yusek Dennis. Ang susunod na katanungan ay mula kay Mr. Prince Magtulis of Philippine Star. Hi sir, good morning. Good morning. I have just two questions. Yung first question is, for the, sabi nyo kasi makikita yung effect ng lockdowns, no? As we experienced last year, meron bang depressing effect tong lockdowns on prices generally? And then second question as to the, kasi na-mention nyo that beef and chicken prices are also increasing year on year. Can we have the month-on-month increase? And are you seeing some spreading of inflationary pressures away from pork to other commodities? Thank you. Okay. On the first question related to the lockdown, wala naman kaming nakitang impact doon sa inflation, if you will notice, yung inflation rate natin ng 2019 ay hindi mataas. Ang nag-contribute talaga, 2020, ang nag-contribute talaga ng medyo pagtaas ng inflation rate last year ay yung last quarter, the months during the last quarter wherein we had typhoons, at tumaas yung presyo ng gulay, of course the ASF na nag-start mag-contribute sa pagtaas ng presyo ng meat, particularly pork. For your question on prices ng meat, tama ba, Prince? Yes sir, beef and chicken po. Okay. For beef and chicken, let me start with the chicken. Month on month, bumaba na sa NCR, negative 3.2 tayo. Although outside the National Capital Region, ito ay positive 0.2%. For beef, ito ay mataas, both NCR at areas outside the National Capital Region month on month. For NCR, ito ay nasa 0.7% at areas outside NCR, ito ay nasa 0.1%. For
pork naman, mataas pa rin sa National Capital Region month on month. Ito ay nasa about 2% increase, while areas outside the National Capital Region bumaba na siya. No? So yung pork tumaas sa National Capital Region pa rin, although mas mabagal, doon naman sa areas outside the National Capital Region ay bumaba. Now, whether this increases meat, in particular pork, ay nag-contribute din ng pagtaas sa ibang mga presyo, wala naman kaming nakita kasi ang nakita natin sa report kanina na bumagal din yung presyo ng vegetables, fruits at fish. So hindi siya nagkaroon ng pag-spread in a way doon sa other commodity items. Thank you. Thank you, sir. Maraming salamat, Yusek Dennis. Ang susunod na katanungan ay mula kay Ms. Eileen Mencias of Abante. On headline and inflation for the bottom 30%, it was mentioned that it was higher than in 2018. When was the last time that headline and inflation for the bottom 30% is higher than the ones reported now? For comparison, I am looking here yung ating March. This is for all March no, mula ng 2012. Mayroon tayong 4.5 ngayon. Ito yata yung mataas sa lahat ng mga March data from 2012 ano. Although ang last na mataas talaga 2018 no, nagsimula tayong umangat noong April, May, dire-diretso na 'yon hanggang October. So ang increases sa inflation na na-experience natin na mataas talaga ay noong 2018. Maraming salamat, Yusek Dennis. Mayroon pa po ba tayong katanungan? If there are no more questions, we would like to thank all our press and media partners for joining us in the 2021 Inflation Press Briefing. Sana'y patuloy ninyo kaming suportahan. Lahat kayo ay inaanyayahan naming makilahok sa pag-uulat ng Gross Regional Domestic Expenditure sa April 29. Muli, ako si KM Mangilog ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.